Tulad ng dati ay muli namin kayong anyayahan na kami ay samahan sa aming paninisid ngayong gabi at naway makahuli tayo ng sapat para may iluluto tayo ating pag-ahon. Sasampalukan ko at kikilawin ko ang pusit. Ayun no, sa mga bagong mapadpad pa lang sa aming channel ay huwag po kalimutan mag-subscribe kung halimbawang maibigan po ninyo ang nilalaman ng aming video, at paki-like at share na rin po at paki-pindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video namin i-upload. Hindi na namin patatagalin mga kadbidyor dahil gumagabi na. At ang aking partner ay napapansin ko na inip na. Inip sa gabi. Ayun no. So paano mga kadbidyor? Antabayanan nyo na lang po ang aming pag-ahon ni partner, at ang ganap sa ilalim ay inyo pong matutunghayan din sa aming paglusong. Ayan. Dagit. Lapu-lapu.
Dalagang bukid. Danggit. Kanoping. Danggit. Danggit. A few moments later. Kunti lang ang huli.